Hi guys! Good morning and welcome to my vlog. Ayan. Papunta tayo ng Baler today. And anong oras na ba? 8:02 AM na. Ayan. And nasa Pantabangan na kami guys. Ayan. Puro puno yun na dadaanan. Ayan. And babalikan ko kayo later pag nandun na kami. Baler, hinahanap na lang namin yung contact. May kakausapin sila and mamaya maglilibot tayo dun sa may hanging bridge. And dadaanan na namin kanina yung museo. Ayan, may chapel pa dito. Ayan. Dadaanan na namin kanina yung museo and nakarating na din kami ng Costa. Pero pabalik kami guys. Guys, ayan, Baler na kami. And may stop lang na isa. Oo, mura ng t-shirt, 150 lang. Masakit ang and ito yung museo ng Baler. Ayan. Ayan, later magpipicture ako dyan. Ayan, dyan. And guys, nandito na kami sa may gilid ng Costa Pacifica. Ito, Costa to. And papunta tayo ngayon sa dagat. At ganito yung suot ko. Umuulan guys, kaya nakakulot yung noo ko. Ang labo ng camera ko, no? Cellphone ni Nana yung gamit natin. Wala akong dalang mic. Ayan, kailangan lakasan ng boses. Wala tayong mic. Ito guys, yung Costa. Ayan. Yan yung Costa. Next stop, nandito na kami sa museo. Ayan. Haggard natin. Pero wala nang ulan. Ito na guys. Wala na, inalis na. Ito yung museo, ayan. Tapos meron pa silang paganyan yan. Bahay kubo. Dati may kotse dito, ngayon wala na. Inalis na yata. Ayan, papasok tayo sa museo. Ayan. Andito na kami guys sa harap ng museo. Ayan, maambon kasi. Ayan, Museo de Baler. Ayan. And meron siyang entrance fee na 30 pesos per head. Ayan, 30 pesos per head. Ayan. So, pasok na tayo. Bawal pa lang mag-picture ay mag-video sa loob ng museo. And ayan, dito din siya sa museo guys. Nawala na yung kotse doon. Dati meron doon eh. Nung huling punta ko. And ayan lang yung museo. Ayan. Baka mag-e-end trip na tayo dito, no? So, ayan. And down na tayo guys sa last two destination, which is Ermita Hill and Balete Tree. And nandito na kami sa Ermita Hill. Ano to guys, parang overlooking. Papakita ko sa inyo pagbaba ko ng sasakyan. Pero ayan yung gilid niya sa kabila, ayan. And yung sa kabila is, kung makikita nyo, hindi masyado kita. Hindi pa siya
dagat yung kabila, guys. And we're here, guys, sa Ermita Hill. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, Ermita Hill. And may overlooking. Pero may entrance fee dito, guys, na 15 pesos per head. So, magbabayad muna tayo. Ayan, mag-iikot-ikot na tayo. Ayun yung sasakyan namin. Ayan siya, guys. Malaki. Titingnan lang natin yung overlooking. Nagbayad na kami ng entrance fee. Ito yung overlooking nila, guys. Papakita ko sa inyo. Tingnan mo. Tingnan nyo, guys. Ayan. Yan, dagat na yan, guys. Yan. Bababa pa kami, guys. Meron pang isang spot dito na mas kita yung ano, ayan yan. Pinakadulong spot doon. Kaya lang, paakyat nakakahingal to, nakakapagod. Pero, ayan. Oo nga, itong isa. Parang may chapel sila, guys. Look. Ito sa side. Ayan, oh. Ngawit na ako. And yun pala, yung last destination na natin is yung anong tawag dito? Balete 3. And hindi na kami pumunta dun sa may hanging bridge kasi ginagawa guys yung may tulay na ginagawa dun. Walang mapag-parkingan. So, hindi na kami dun pumunta. Ayan. Hindi ako napunta dito before. Ngayon lang ako napunta dito. Pinuntahan kasi namin ng Balete lang, tapos yung Mother Falls. Nakarating na ako, guys, ng Mother Falls. Hindi na kami pumunta dun ngayon kasi balikan lang kami. Uwi din kami ng Nueva Ecija today. So, papakita ko sa inyo. Ang ganda ng view dito. Ayan. Ayan. Tingnan nyo, guys. Ang ganda ng view, oh, diba? Ayan. And we're here, guys, sa Balete. Ayan siya. Ayan. So, ito lang yun, guys. Pero madaming pumupunta dito. Ayan, kasi malaki talaga. Video ko. Papakita ko sa inyo. Ayan, guys. Ayan ang puno ng Balete. Ayan. Sila na atay. Tsaka si Kuyang. Ayan. Ang laki. So, yan. So, yun, guys. Yun na yung ating end. Yun na yung end ng trip natin. And i-close ko na yung vlog. So, thank you sa panonood. Please like this video and subscribe to my channel. Bye!